Hi guys, magandang araw po sa lahat. Welcome ulit sa ating YouTube channel. At ngayon naman po is mag tayo ng off delay circuit na may kasamang timer, relay at magnetic contactor. Itong ganitong klaseng control po is usually magagamit natin sa mga factory, mga processing, manufacturing plants. Depende po sa machines, sa sequence po ng control ng makina. At least alam natin kung paano mag-wire ng conventional na off delay circuit so ito po yung gagamitin natin meron tayong circuit breaker isang switch on and off tapos meron tayong mechanical relay at saka itong ating relay type na timer tapos isang magnetic contactor na may dalawang normally open na auxiliary contact tapos green lamp indicator naka-prewire na po yung ating ginawang circuit para po mas mabilis nating explain so ite-trace na lang natin yung bawat wiring nito at ito yung ating ginawang diagram nya so simulan na natin so line one at neutral po yung ating power supply so itong kulay itim na to lahat ng kulay itim na wire is konektado yan sa ating neutral so ito po yung ating neutral yan konektado yan lahat sa neutral ng ating bawat pyesa o device natin tapos yung simulan natin sa switch 1 from line 1 itong kulay dilaw so bali itong ating switch yan, number 1, papasok yan sa ating switch. Tapos yung number 2 niya is direkta na sa number 14. Terminal ng ating relay coil. So ito yon. Yan ito. Ito yung number 14. Tapos yung number 13 yan. Itong kulay itim, yan neutral, yan konektado na yan sa ating neutral supply. Next po is yung ating normally open ang ating relay 1 so yung number 9 niya is konektado sa ating line 1 so ito yung kanyang number 9 ayan ito konektado yan sa ating line ayan kung nakikita nyo to ito yung number 9 tapos ang labas niyan normally open number 5 oh ito yan tapos papunta siya sa number 9 terminal ng timer natin na normally close contact so ito 'yung number 5 papunta siya sa number 9 ito number 9 ng ating auxiliary contact ng ating timer tapos paglabas niyan normally close number 1 so ang normally close ng ating timer is nandito 'yan sa ibaba Ganyan, number 1. Papasok 'yan sa A1 ng ating magnetic contactor. So, ito 'yon. Itong wire na 'to papasok sa A1. Ito, A1 ng ating magnetic contactor. Tapos yung atin namang A2 is konektado na sa neutral. So ito, itong kulay itim na wire tapos yung green lamp indicator nakaparali lang din siya sa ating A1 at A2 yan nakaparali lang siya then next po is yung ating ito number 14 at saka 13 sa so, ating normally open ng ating magnetic contactor ito so yung ating number 14 is konektado sa ating line na supply So, ito yung ating number 14. Yan, konektado yan sa ating line 1 na supply. Ito, kinabit ko lang dyan. Yan, papuntang line 1. Tapos, ang labas niya na itong number 13. Itong wire na to. Konektado yan. Dito sa number 5 at number 9 ng ating relay. So, ito yon So, kinabit ko lang yan dito sa number 9. Ito. Yan, konektado yan. Either saan dito sa dalawa. Next po is yung ating normally close ng ating relay. Number 9. So, ito. Papuntang line 1 pa rin yan. Ito. Tapos yung normally close naman niya itong nasa ilalim na terminal. Ito. Ito yung number 1 niya. Normally close. Papunta yan sa auxiliary contact ng ating magnetic contactor na in-additional natin kasi kailangan natin ng dalawang auxiliary contact na normally open kaya ito 'yan number 53 so ito 'yan konektado 'yan 'yan number 53 po ang labas po niyan is number 54 ito papunta naman po 'yan sa number 14 terminal coil ng ating timer. So, yan. Kapunta yan sa ating timer. Tapos, yung number 13 po natin is konektado naman po sa neutral. So, itong kulay itim, yan po yung number 13. Konektado yan lahat sa ating neutral. So, yan po guys. no Tapos na nating i-trace yung ating diagram step by step. So, try natin check natin kung gagana yung ating ginawang control circuit so ilagay lang natin tong ating mechanical relay at saka itong ating timer bali na ko lang to sa 5 seconds delay so ibig sabihin pag on natin itong ating switch gagana yung ating magnetic contactor pati yung ating lamp indicator tapos pag off natin yung ating switch after 5 seconds tsaka pa mag off yung ating contactor pati yung ating indicator so yun guys check natin try natin i-on tapos yung ating switch so yan gumana yung ating control circuit so ang purpose po nito is after nating ma-off, depende po sa setting ng ating timer. Halimbawa sa akin is 5 seconds. So, after 5 seconds, tsaka pa lang mamamatay yung ating contactor. So, try natin i-off. Yan, after 5 seconds. Yan, patay yung ating circuit. So, yan po yung purpose ng ating off-delay timer. On then off So yan guys ganon lang po kadali mag-wire ng isang off delay control circuit kung may iba pa kayong suggestion para sa ating next video paki-comment na lang po sa baba at meron po tayo mga playlist dyan sa ating description at sa ating mismong channel para po sa mga Latest natin na controls and video tutorial. So maraming salamat po sa panonood. Like, share and subscribe po sa ating channel. Mabuhay po kayo.